Buti mo muna yan. Bago ako magkanto. Panilag na naman. Happy family. Eating time, merienda time. Kaya ano Ayan pag sila. lagi natin sa akin. Oh, ayan sila. Oh. Yung ating kaya mo na buhatin. Baka nga tumingin kayo. Madami yung kilo ate. Tingin kayo sa picture. Ayoko na. Eh, yung ano nila, mother. Ate, kuha ka ng Mother Lily. Busy sila sa kanilang kainan. Ay! Masyal! Tama na muna yan. Kuha kayo, ate. Kuha kayo. Kumakain sila ng, ano yan? Sweet corn. Corn? Sweet corn, ano yan? Cheese? Sweet corn, sweet corn. Ano yan? Busy sila masyado. Diyos ko Lord, ang akong mga iro, pagkasaba na lang tayo. Ayan o. Bakit madilim yung aso ko? Ayan yung aso ko may ingay. Mabigat kaya yan buhatin. Maingay, may tulog! Kasi mo na tayo. Sabi. Maingay sila.